Welcome to my channel. Enjoy watching. Pinanaw ng God kan Diyos kan sa iyang mga grasya na kaning magwaras ni kapatawagan. As mahilig na mga tugang na sakramento ng pagpatak ng pagkumpisal, ikunin sa root na minapatawad, minarepresentar kan pagpatawad kan Diyos si Isay ang body. Kunya, ang pinaka-importanteng materya sa sakramento ng pagkumpisal, ano po ini? Mayong iba, kundi ang kasaklan. Kaya, sa sakramento ng pagkumpisal, marhay na gayo, nasasabihon ang sa indong kasaklan. Kunyan po kaya, sinasabi ko ang mga bagay na ini, minulit ka, ikunin mga nagkakapira sa to, na minanulog sa bali, sa pagkumpisal, dahil mang sinasabi ang sa indang kasalan. Kundi ang kasalan kanina. Yan sana. Kaya ko dyan po, ikaw dyan mga bali, na nagpwesto kung sa indang nagilin, gumalo na ko na yung sa itaas, may dalang pistola, mapagkumpisal ko yan, yan nakaitong na yan, mapagkumpisal ko yan, si gusto magkumpisal mo yan, ang iinoto ng priority mo yan, si mga magkumpisal, kan sa liring kasalan. Yan po, personal na kasalan. Pagpapakawag mo yan sa kumpisal, ang tigpaparayang utang mo, sumanugangan, sumanugang, suagong, sumanga aki, sutugang, sumani. Tigpaproduce mo siya nga kumani. Ito ka kung nangyari kasalan niya, kasalan mo. Diba? Ano yung kumpisal? Ito sa iyong kasalan. Dinulita, kung mayo yung kasalan, o bakong kasalan, ang sa iyong kinukumpisal, mayo man yan nangyayari kumpisal. Na importanteng materya ang kasalan sa kumpisal. Yan po. Kaya pag i-distinguish na po ini ang sacramental confession, pagsulsol, pagbasol, paghagad ng tawad, at sa itlog, sa tuyang nagkagiranibo. Ang sarap pang ginigito ta, bakok na pagkumpisal, kundi counseling. As in, paghagad ng advice, iba po yan sa pagkumpisal. Pagka mo, bakok na magdulog sa pala, as in, paghagad man lang ng advice, bakok po na mo yan iyan. Po, next time na isa, tak na nilo yung oras, ang aning makaulay nilo husay, at body. Yun po, ang pagdulog ka mo naman yan sa body, paghagad ng tawad sa mga kasama. Okay, ganyan po. Kung dumunta daw kiraray, balikan ta kung paano magkumpisal. Tani masatuya, makalingaw na kung paano. Isa'y po rin ang nagkumpisal kang nakaaging premier biyernes. Iyan sana. O sige, sisay po rin ang nagkumpisal kang grade 3 pa. Ang kang grade 3 pa siguro eh. Kang nakaaging bulan. Yan, nagkumpisal po. Ngunyan na taon. Sinagkumpisal mo niya na taon. Kang nakaaging taon. Basta kung kang nakaaging taon. O magkumpisal na po ha.
sain ako napadungkal. Kaya pagpupurok-purukan, pun kani ka nagmata, sagpod na ka nagturog sa aldaw, ano ang makasakla na ginimo mo? Sasaro-saroon ko yan. Manyan, kung andam ka na, asin kung pinagmamaot, isurat ang makasaklan. Kung andam ka na, madulog sa padi. Siyempre, pagkadulog din, doon pa makumpisal ako. Dapat, ano po ino? O, dahil ako naman pararabura, magpanguros ka na muna. Nabaka may iba, sige nang yam-yam na, dahil pangalan mong uros. O, panguros. Pagkapanguros, ano pong sasabihin mo sa padi? Padre, pedisyon niya ako, ako nagkasal. Sunod, anuri ko po pagkumpisal, kan ako grade 3 pa. Yan, sana na grade 3 pag palanuring nagkumpisal. Bata kang ka lang. Okay, pag nakaaming primero biyernes, okay, kasulod ma, kansaral daw, taganing maaraman kan badi, kung murang mo pa, nagraraning, sa sakramento din pagkumpisal. Tabaad yung grade 3 pa, madamot-damot na kasalan yan. Diba? Alagad kung nakaaging primero biyernes, maadikit sa naman. Po, ngunyan, pag nasabi na kung nahuring na kumpisal, ang kung susunod na gigipuhon, masabi ka, asinan sa kong makasalan, iyong ay inasunod, basahan na sumakasaklan. Asin sa pagsabi ka ng makasalan mga tugang, kaipuhan detalyado. Halimbawa, pagtawan ko muna yung kasalan. Nag-ingit ka. Ang tingigit mo, sinabi mo, Padre, nag-init po ako ng PC. Kaban-kaban, naroon sa puroy na mula. Sabi mo, Padre, nag-init po ako na mula na nagkakakord. Ako gininag mo si Gaton, tapos na mula. Dapat, sa sakramento ng pagkumpisal, iinupan ang pinaka-oro, bago ang magian. Ipo, sudamulan mo na, supakod, abang-abang na iyan. Ipo, o asar pang example, nag-ikit ka ng kalunggay. Ang damulang magabak-ibatihan, ang kalunggay madaling, daw pa may nakabantay, sige, pangit, butong, nag-ikit ka ng kalunggay mana, dawa may nakabantay. Imbis na ikaw makagad ng tawad, ikanagtaray. O ano pong kasalan naman? Iinuton mo, nagigit po ako na yung kalunggay, 5 tangkay. Sunod, imbis na ako makagad ng tawad, nagtaray. Kasalan ng pagkakalagay, hindi mo makabaw-abaw. Kaya iinuton mo si Magamat, bago si Magimat. As sasabihin mo, kung pirang best ka ng ikit, kung pira ang inikit, kung piso man lang yan, magyandihan, pero kasalan lang iramay. Diba? Ang importante, detalyado ang pagsabi. Kung tunay kang nagbabasol at nagsusod-sod ng kasalan, kay buhat na detalyado ang pagtaram kayan. Sunod, pag natapos na ang interong pagsabi kang kasalan, ano pong sasabihin? Asin patawahan ng lugod ng kakurangan, ang mga kasalan, na sa kuya ng nagkakalingawan, asin dahil ako ng bita. Nasabihan ko rin do, ito ka nalingawanan rin do. Dahil nito nasabi, kaya sa mga nalingawan ko, nagkakagat na nagtatawan. Siripasin mo dahil ko kaya isapit na sa kumpisal, nagkakagat na nagtatawan. Pagkatapos ko, ano mangyayari? Matarang ang panig, o di ka naman ang halig, matarang mo na ang panig, ting silo. Asin, mas tutuunan ka, anong dapat na ibuko, anong mga tangan, itatawag pa din kung anong penance. Diba? Itong pamiti. Kasi kadang sa tuya, sa kulkul niya, nagbuo na ang pamibio na tinatawagan pa din sa Rome, kabayanan, takupuyan bayan sa pagpatawad ng Diyos. Ninulit ang kasalan niya ito, ang bayad kayan, uto na ang nagtubos.
Kristo. Siya ang nagbayad. Ano kayo buhat ang ibuhon? Magdulog. Ang simbahan ko mga tugang, ang pemay ko dyan example, mangko. Ang simbahan, garumangko na nakulahon. Asin sa loob kayan, paano ng tubig, asin ang tubig, iyan ang grasya ng Diyos. Ngunyan, ang mga Katoliko, yan sa loob. Ang tubig na iyan, ang mangko na iyan, naglalagay namin sa grasya, sa tubig ng grasya ng Diyos. Alagad, daw naglalagay namin ang mga Katoliko, kadapat ang iraming nagagilan sa baha. Tano po, bugag na mga sa bag-ako ang grasya ng Diyos. Marhay pa, sa ibang mga sekta, ibang reliyon, na nasa labas ng simbahan, nagkakaburuhay, na nag-aalimuhan kang nagtuturo na grasya ng Diyos. Kitang mga Katoliko, pangangana na. Yan na sa to, kompleto regalos, makanagkahanapon pa. Kaya lang, hugag, habo, supo, diba? Binayaran na ng Diyos iyan. Ngunyan, kung siri, kung binayaran na ng Diyos ang sa itong mga kasalan, ni Jesus ang sa itong mga kasalan. Ano pala nito mga pamimpiyo na ito? Ang mga pamimpiyo na ito tinatawagan tani sa ranggawin ng pagpasalamat sa grasya ng Diyos ng pagpapalaman. Kaya, kung dahil pamimpiyon, ay ang pamimpiyon na tinawag tani, ang abot sa iyo ano? Grato. Pinatawad mo ka na rin kapagpapasalamat. Kaya ang mga pamimpiyo na ito sa ranggawin ng pagpasalamat, inulit na kita, nagkamate, asin nakaako ang grasya ng Diyos. Kaya di kita magmula na kita ang nagbayan. Siya ang nagbayan. Kaya pagkatapos na pamimpiyon, ang mga pamimpiyon, ikaw kitang inaabot na indulhensya. Kunya, mahuna kita, na pag kita nag-umpisan, mayong na parang na kasalan. Totoo. Alagad, ang konsekwensya kaya dahil. Diba? Pinatawad si kasalan, mayong ka ng kasalan. Alagad, ang sa iyong kasalan ay kamagunan na mayong epekto. Pero may ikoy niya ng lugar sa simbahan ni Kristo. Asin mismo sa hawak ni Kristo. Diba? Kung baga ang pagkaiyan, naglalabot ini sa simbahan, may epekto ini sa simbahan. Ngunyan, tanganing mawara, na ikaw inaabot na kastigo ni kasalan. Tanganing mapatawad kasi mamara ang kastigo ng kasalan, kay puhan tanin, indulhensya. Kasi mga tugang tanganing korupyan ng masagutan ng indulhensya, makot mong iprover. Daw sumagot sabi ng kasatuyang mga MCs, na ikaw kitang nagpapabakal, pasaporte, sa kauntok ni promover. Ninulit sa passport kong iniyang hindi nakasura ang General Conditions on Indulgence. Ipo, basahan ko nindo kung ano ang dapat nagibuhon kagaling makakuha ng indulensya. Ngunyan, tangaling masabutan ka kung anong indulensya. Ngunyan, kung ika na inakaako ng indulensya, kung ika mailok na sa ikalawang buhay, anong mangyayari? Kay puhan mong linigan sa purgatorio. Bago nag-umpisal ka, gabos, kompleto ang sakramentong naako mo bago ikabagadan. Nakag-umpisal ka, gabos. Kundi, pag nagalan ka, di ka man direksyonado man sa langit. Mahamit ka muna sa purgatorio. Duman ka muna, nilinigan kay kanina po ng purgatorio, tangaling purgahon, linigan. Kundi, tangaling, gusto ko rin yung mag-agi pa naman. O gusto rin yung mag-diretsyo na sa langit. Diretsyo kita. Kumbaga, dyan sa SN lang sa Kalansalanders, ito kita ni membership card. Diba? Yun ang indulhensya. May membership card kita. Kunyan, kung ikaw maghapit pa sa purgatorio, alas kami kaya, ay, ano ito may lakot ka sa dalawang siguro nag-agi ka sa purgatorio. O takay na kita mag-agi dyan, mag-ako kita ng indulhensya. Kasi ngunyan na taon mga tugang, taon 2025, taon ng Jubileo in Paglamon. Iguang itinao ang sa tuyang Santo Papa na
indulhensya. Sa gaos na lang mamamo na mag-ako kainin. Anong dapat ang kibuho? Ngunyan, ano po nga ng indulhensya? Balikan na kirakat ang kamalingaw mo. Ang indulhensya po, iyo ang pagpara kan kastigo kan sa tuyang mga kasalan. The remission of temporal punishments due to sin. Yan po yan ang indulhensya. Pinapara ang kastigo kan kasalan. Kasi kasalan kasi guilt na wala na sa kumpisan. So kastigo ka yan, nakakastiguhon pang ginamit kita. Diba? Ang Diyos na ba, may rapon, alaga, matanos. Diba? Kaya po hantang pag-agihan ng kastigo. Tama na yung nakita kastigohon, pag-ako kita ni indulhensya. Ngunit sa pag-ako ng indulhensya, ipupunin doon klase. Eno, plenarya. Asin ikaduwa, partial. Pag sinabing partial, pag-ugabos na kasalan mo, mapapatawad. O pag-ugabos na kastigo ng kasalan mo, mapapara. Kundi sa mga mabigilan na kasalan mo, na patawad na ka Diyos, maparahon. Pag sinabing plenarya, gabos na kasalan na sa iyong kinumpisan, magmagabag sa magian, ang kastigo kayan, paparahon. Plenarya indulhensya. Okay? Plenary indulgence. Kapag magpumparsyal, sa mga magigian sa kasalan na sa inyong ikinumpisan. Ito yan ang pagkakaiba ang duwag indulhensya. Manyan, paano po niya ito ini maangako? Eno, kay buhan na magkumpisan. Diba? Hindi ka man makakako kayan kung di ka nagkumpisan. Ikalawa, kay buhan na ipamibig ang intensyon kang Santo Papa Munyan na bulan. Asin sa pagpamibig po, kang intensyon kang Santo Papa Munyan na bulan, pwede po kamo magpamibig ni personal prayer, nag-ibo ninyo. Kasi may nagsasuggest man po ang simbahan na duwasan ng pamibig sa pagpamibig kang intensyon kang Santo Papa. Pwede kamo pangachip ni Amagnyamo asin Ave Maria. Ang intensyon mo, magpapamibig kayan para sa intensyon kang Santo Papa Munyan na bulan. Kasi di katulo. Anong kayo po nag-ibubon? Mag-atindir ng Santa Misa asin magkomunyon. Ikaapat, kayo buhan na magkibo kan pinapauto sa pagtao kan indulhensya. Asin sa pagtao kan Santo Papa, kan indulhensya, anong maot niyang ibuhunta? Magbisita sa mga pilgrim churches. Ano po ba yung mga pilgrim churches sa Iglesia Diocese? Enot! Sa inyo po, hindi po sa natutukawan ninyo. St. Joseph the Worker Parish, Milaor. Ikalawa, St. Our Lady of the Pilar Parish and Shrine, San Isidro, Ligmanan. Ikatulo, St. James the Greater Apostle Parish, Ligmanan Cathedral. Ika-4, St. John the Baptist Parish, St. Coco. Ika-5, Most Holy Trinity Parish, Ragay, Camarines Sur. Asinikano, Our Lady of Peña Francia Parish, Sinognipan del Gallego. Yan po na simbahan na bibisitahon mo niya na taon ng Jubileo, tanganin makaako ni Plenarya Indulhensya. O yan po, nagkaralimot sa tuyang mga youth sa pagpabagal kan ako kay libre. May bayan po yan, manap po niyang libre. Murabot na nagtatawa mo ng pag-subscribe, hindi pa daw. May bayan po yan, kung nakunta po din ang bakal. Ayaw po yung prioritan. Diba? Tingin sa pasaporte, ay ka na makaging purgatorio. Diretso ka na langit. Passport, pasiring sa langit. Kung dahil ka ng passport, daw ka sa before.
sa mga inigibon niya ng kasalan. Nagmamaot lamang kita na magpundo na sa pag-ibon ng kasalan. As inibon yan, ano mga kahagadan sa pag-ako ang indulhensya? Ngunyan, bakali po rin yung mag-iahapot, sasabihin ko po, ang pag-ako po ng indulhensya, bako sa napara sa itong nabubuhay, pwede naman po i-apply para naman sa mga tugang yatog na nagkakaroon ng halimbawa, si maurang mo kung nagadahanan, dahil kasigurado kung nakapalakit ka, pwede kang mag-ibo sa paghagad ng indulhensya para sa iya. Ang intensyon mo para sa sarong kalab. Diba? Kasi ang paghagad po ng indulhensya, ang ano po kayo ni, araw-al daw po pwede maghagad ng indulhensya. Every day, sarong lang na best, sarong-al daw ang indulhensya. Halimbawa, nagkasalang ka mo niyan, nagagad ka ng tawad. Siriman, pag nakakumpisa ka na, maghagad ka na ng indulhensya sa pagbisita o sa Rosiman. Masorti po ang mga taga-digdig, mga taga-Milaor. Magsikha ka lang digdig, tapos nakakumpisal ka, may indulhensya ka. O kaya si mga taga-San Sitro, si mga taga-Limanan Sitro, mga taga-Sitro, mga taga-Ragay, mga taga-Sitro. So mga taga-Sitro na ako nagkasala ako, makot nilo ng indulhensya, magpasiring lang ako sa Milaor. Nanganin ako ng indulhensya. As in, yun sa naman po ini, ang mautong ihiras para sa iyo. Ang kabaklan po kayo ni, kung di ako napapasala, para po ini sa catechesis din. Sa mga nagtutuklog sa mga eskwelahan, sa mga propormasyon nila, hindi po ginagamit. Ang kabaklan kayo ginagamit para sa mga catechesis. Kaya wala ko na pong tabang ng pagpakalito kayo ni sa satuyang catechesis or catechetical programs din sa satuyang diocese.